Welcome to Love Lines. Yan, binabalot na yung lumpia. Yan. Habang tumatahol ang aso at kumakanta si Pogi Abs, nagbabalot si nanay ng aming lumpiang Shanghai. Yung kailan pa ba to? Yung pork giniling. Ground pork. So, ganun ang pagbalot. Didikit ng paste. Flour pala. Flour, joke lang. Ayun. Flour na dinilot sa tubig para matunaw yung flour. Ayan na. So, ganun ang pagbalot. So, maganda pala yung hawak sa kamay yung camera. Kasi kahit saan mo pwedeng gawin. Oh, yan. Ang paste namin para sa pagkain. Ang paste sa pagkain ay flour. Yan. Flour yan. Tapos ito na yung binalot ni nanay. So, I'll see you soon. Tapos ipinatong nila. Halo. Lang parang kulang yung soup. Yan, tara kain na tayo. Bihon tayo sa birthday ng tatay mo. Ay, tapos So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.